Mga kababayan, sa kabila po ng mga bintang at paratang po, lalong-lalo na ng tutubing karayom ba yun? Yung nandun sa Amerika, yung dragonfly po dun, mga kababayan, na smuggler. Smuggler daw ang makikinabang sa kadiwa. Ha? Smuggler daw po ang makikinabang or kikita sa mga kadiwa ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung po ay isang kasinungalingan. Ha? O sa kadiwa po ng Pangulo, yun po ay napakalaking kasinungalingan. Ayan, kasinungalingan po niya yun na pinapakalat at gusto pong i-inject ang kanyang pagkaengot sa ating mga kababayang Pilipino. Okay, ito po yung ating Marikyat. Hello sir, good morning from Kuwait. Hello sa pitong nakasama kong nanonood. Pito pa lang po yan, pero darami tayo mamaya kasi alam nyo, tayo po kasi wala pong ayos na oras yung ating pagko-content. Kaya yung iba, late po, nakakaakyat. Ma'am Rose Ann Singket, magandang hapon po. Ayan. Ito mga kababayan, sino po dito yung may pamilyang farmers? Magsasaka. May pamilyang magsasaka, sila po mismo magsasaka, meron pong kamag-anak, kapamilya, business po nila mismo magsasaka, o meron po silang sakahan, nagmamay-ari po sila ng sakahan. Sino po mga kababayan? Sino po? Okay. Ako sabihin ko na sa inyo, Sir Conrado Garcia, magandang hapon. Maganda at maulang hapon, sabi niya. Ako mga kababayan, naranasan ko pong magsaka ng palay, ng mais, magtanim, yan, mga gulay. Sa probinsya po namin sa Capiz, dahil sakahan po yan, doon sa amin, sa may Kalapawan, papunta po ng Pontevedra. Kung sino yung taga Capiz, taga Rojas City dito. Ganon din, nakapagsaka din po tayo sa Malungon. Yung Malungon po, isang municipality po yan sa Sarangani Province. Then paakyat ka sa Mount Matutum. Yung lugar na yan mga kababayan, napakalaking field po yon ng mais. Pero dito tayo focus sa balita po natin mga kababayan ko. Sabi po dito, 931 farmers cooperatives. Farmers cooperatives po earn magkano mga kababayan? Sabi ko nga, bilyones. Bilyones po. 235 billion, ha? 235 billion pesos. Tumataginting lang po, hindi lamang peso, hindi lamang thousand, hindi lamang milyon, kundi billion po. Ha? Billion po ang kinita ng kadiwa mula po, ng mga farmers cooperatives mula sa Department of Agriculture kadiwa sales. Kada kooperatiba parang nakakuha po sila ng annual sales nila yearly since 2019. Mas lalo na ngayon na pinalakas po ni Pangulong Bongbong Marcos. Tinutukan niya ang kadiwa ng Pangulo. Ganon. Iba vlog. Sabi ni Ma'am Ibap Vlog, magsasaka kami. Ayan. Mi Amor Bonita, magandang hapon sa iyo. Ayan. Nakita nyo yung benepisyo. Nakita nyo ang ganda ng benepisyo po mga kababayan. Ako po mismo, dahil nung nag-announce po ang dati OPS pa na naging Presidential Communications Office po natin, nag-announce po yung ating mga assistant secretary doon, mga USEC doon, na merong pong opening ng kadiwa ng Pangulo. Ang pinakauna, November yata yon, first week ng November sa Rizal, dito po sa Maynila. Then pangalawa ko kasing punta ng kadiwa, November 16 na yon. Kasama ko si Kong Sandro doon, si Kong Sandro yung guest. Quezon City, ano naman kami, City Hall. Ganun po. Then napakarami na ng mga kadiwa po na bukas bawat araw. Punta ka ng Agriculture, Department of Agriculture po mga kababayan, sa Circle, bukas po yan araw-araw. sa Parañaque, Las Piñas, sa Makati meron yan na mga kadiwa po. Medyo nawala lang noong Semana Santa. Ngayon balik na naman mga kababayan at mas dumarami pa. Nung pagpunta po sa Bataan ni Pangulong Bongbong Marcos, binuksan din po ang kadiwa sa Limay, Bataan. 'Di ba? Napanood po ninyo 'yon. Ganyan ang benepisyo. Ganyan po ang benepisyo mga kababayan. Ma'am Jean Serna, magandang hapon po. Ate Mads, yan, magandang hapon po Ate Mads. Hi Janelle, we're watching you. Good job for supporting our president, PBBM. And nobody could put a good man down. Yan talaga ang linyahan ni Ate Mads, mga kababayan. Alam nyo, bakit naman natin sisiraan ang Pangulo na nagtatrabaho? Bakit ko po sisitayin ang presidente natin na nakikita naman po natin nagpa-function siya? Ha? Mga kababayan? 'Di ba? Sabi dito, since the Department of Agriculture started the Kadiwa in 2019, panahon po ni Tatay Digong, or panahon po ni Super Ate, Sen Aimee, na naging senador siya, 2.38 billion na ang nakita po ng mga farmers. At mas malaki po yan, lalong-lalo na ngayong panahon po, na talagang naging massive ang mga kadiwa po during the Marcos administration. How many months na? 6 months na ang kadiwa, mga kababayan. November siya nag-kick off, November, December, January, February, March, April po, pang-anim na buwan ngayon. The Santa Ana Agricultural MPC, which based in Candaba, Pampanga, regularly participate in kadiwa markets in various locations in Metro Manila, Zambales, and Pampanga, among others. Okay, mga co-op pala to, ang mga nagpupunta. Alam nyo po ba na sa mga venues po ng kadiwa ay wala silang bayad din? Wala silang mga renta po dyan, kaya gustong-gusto nila yan, mga kababayan. Its main product is rice, but also sells bahay kubo vegetables such as sponge gourd, squash, okra, bitter gourd, bottle gourd, tomato, and other leafy o madahon po ng mga gulay. Sabi nila ng Santa Ana, ano to ha? Agricultural MPC Board of Directors, malaking bagay po sa amin ang kadiwa. Ayan. Dati po kasi kapag binabasa ko po yung article mismo ng PCO, yan po yung pinapakita ko sa inyo is yung mismong code card niyan. In yung article, ito po yung binabasa ko, binabalita ko po sa inyo. Sabi po nung ano ni Mr. Percival Turla, director po ito, Board of Director, isa sa mga Board of Director ng Santa Ana Agricultural MPC. Dati po kasi kapag bumagsak ang palay, hindi po nila alam kung saan nila ibebenta ang palay o gulay nila. O, tingnan nyo, senaryo to dati. Noong naging party kami ng kadiwa, dahil nabigyan kami ng working capital, eh hindi na sila nahihirapan lalo na pag iyong sinasabi na nagkasabay-sabay kasi meron silang sure buyer. Iyong kooperatiba namin. O, ang laking tulong po niyan sa mga magsasaka, mga kababayan ko. Nakita nyo, Nimpa Mix YTC, hi everyone, sabi niya. Nakita nyo yung impact, napakagandang impact po, napakagandang resulta mga kababayan. Kumbaga dati, yung mga farmers po natin, hahayaan na lang, wala, kasi wala sila magagawa. Nasa kamalig lang nila. Okay sana kung may kamalig po na paglalagyan. Likod bahay, papatungan lamang ng ano, pawid, ng yero, ng plywood, ng sako. Para ano, mga kababayan, tag-ulan, tag-init, eh hindi po ano, apektado. Kaso ang nangyayari, ano pong mga kababayan, masisira, may possibility masira ang kalamang produkto. Iba iyong programa ngayon gaya sa kadiwa kasi meron silang working capital at hauling vehicle na binibigay. Yun po kasing working capital at hauling vehicle, napakalaking bagay sa isang kooperatiba yan. Unang-una, hindi ka na magrerenta ng sasakyan. Oras na meron kang nalaman na umaani ng palay o gulay, madali mong mapupuntahan yung working capital, automatic, hindi ka na maghahanap ng kapital. Sasakyan pa lang, transportasyon pa lang mga kababayan. Alam nyo po ba, transportasyon? Bigyan nyo ng libreng transportasyon mula po sa farm papunta po, farm to market transportation, yung mga kababayan nating magsasaka. Laking bagay po yan sa kanila. Magkano rin po ang transportation expenses? Sabi dito, doon pa namin nalaman ang kagandahan ng mga programa ng gobyerno tungkol sa mga magsasaka. Kaya kami po sumunod po kami sa mga requirements para maka-avail kami sa DA. Yes. Ang kailangan lang kahit kami ay sinasabi lang magsasaka, nag-aaral din po kami kung paano po makasunod doon sa program. Kung sino po makakatulong sa amin, halimbawa sa working capital. High-tech po iyon. Meron silang color sorter, polisher, grinder, post-boto na siya. Hindi na mano-mano na gaya ng gamit namin. Yung milling, okay. So, yung mga ginagamit pong mga equipments ngayon, eh, high-tech. And pinapagamit po, ito, provided po ng pamahalaan mga kababayan. Nakita nyo naman yung pinamimigay po ni PBBM. Worth millions po yung mga yon. As a DA Secretary, mga kababayan. As a Department of Agriculture Secretary. Di ba siya mismo? Hands-on siya namimigay. Sa Kamsur, sa Bataan, basta anywhere na magpupunta ang Pangulo. Wala po talaga kaming ibang hinahanap kundi paano namin mapapaluwang ang buhay ng miyembro namin. Ito sa kooperatiba po nila to. Okay. Turla said as he encouraged other small farmers to also organize into associations or cooperative and became development partners of the government. Ayan. So, ini-encourage ng grupo po ng Santa Ana MPC, which is based po sa Pampanga, na mag-ano rin sila, gumawa rin sila mga kababayan ng mga small associations para po na sila makiter din ng gobyerno mga kababayan para po, eh, tingnan nyo ang laki ng kita, oh. Yun nga po yung sabi ko, imbis po na mabulok po yung ano, wala silang, kasi may chances po, okay, anihan na ng kamatis ngayon, anihan na ng sibuyas ngayon, ng bawang ngayon, anihan na. Ang dami niyan. Eh dati mga kababayan, konting kibot, import. 'Di ba? Import. Tapos yung import pa, binabastos pa mga kababayan itong mga farmers natin kasi kung kailan yung anihan, dun pa nag-i-import ng napakarami. Ngayon, ang mangyayari po sa ating mga pobreng mga magsasaka, babaratin po sila. Siyempre, napakarami ng supply. Pag overflowing po, bumabaha ang supply sa merkado. What does it mean? Pagdating po, mga kababayan, sa produkto, it means po, bababa ang presyo. Babaratin po talaga. Kaya yung operation expenses po nila, lugi po yung kababayan natin. Kaya yung iba, nagsiship po ng ibang trabaho. Imbis na pagsasaka, ano, lumuluwas ng Maynila, nakikipagsapalaran, nagko-construction worker. Hindi sa sinasabi ko na yan lang po yung kayang gawin ng mga kababayan natin, nagpapanday. Sinasabi ko lamang po ito mga kababayan dahil ginagawa nilang option, eh. Kasi paano? What is the reason to continue such a business? Tulad po nitong pagsasaka mga kababayan. Kung di ka naman kikita. Kasi wala pong bobo at tanga. Ito, sorry for the word, wala pong bobo at tanga na businessman o naghahanap buhay na palugi. Wala po. Itutuloy mo pa ba yan? Palugi ka? Hindi ka kumikita? Wala ka man lang profit? Wala ka man lang return on investment? Kasi nag-i-invest po yan sila. Yung mga magsasaka, mga kapatid natin magsasaka, nag-i-invest din po yan. Kung walang ROI, kung wala pong profit, wala pong kita, walang revenue, mga kababayan. Kung magmamatch lamang po ang kanilang kita, yung revenue nila sa operation expenses nila and daily needs nila. Ano yun? Pantawid, ano lang? Hindi po, mga kababayan. Dapat meron talaga silang kita dyan. Kaya yung iba, iniiwan po ang palayan. Iniiwan po ang kanilang lupain. At nakikipagsapalaran sa Maynila, sa mga factory. Yan po ang nakakaiyak na katotohanan. Yan po ang nakakaiyak na katotohanan mga kababayan ko. Pero yan po ang totoo. Nakakaiyak po yung katotohanan na yan, pero yan po ang totoo po mga kababayan. E ngayon po ang ginawa ng pamahalaan. Okay, anong kailangan ng mga farmers natin? Mismong presidente natin ang hands-on, eh. 'Di ba? previous administration, kay Pinoy, kay Tatay Digong, hands-on ba sila pagdating sa agriculture, sa food security, mga kababayan? Di ba puro sekretary lang nila? Si Alcala, si Pinyol, si Dar. Konting butas lang ng buffer stock ng NFA. Import. Anong ginawa ni Pangulo? Yung live natin kaninang umaga, anong sinabi ni Pangulo? Kaya naman yan, pautay-utay tayong bibili sa local producer, sa mga local farmers. Huwag lang ibubulto, baka kasi biglain din. Kasi pag binigla natin ng bili yung mga local farmers, mga local producer, baka taasan bigla yung presyo. Oh, tingnan nyo yung mga kababayan natin sa Apayao, sa Benguet, Norte, mga kababayan. Nagbebenta sila 19 pesos per kilo ang palay. Palay, mga kababayan. Kasi solusyon kaagad si Pangulo. Yung mga onion growers, farmers, yung mga taga Mindoro Oriental, Occidental, mga taga Nueva Ecija, anong panawagan nila? Kailangan po namin ng storage facility para yung mga sobra na mga ani po during the harvest season, eh pwede nating gawing buffer stock August, September, October, November, December, para hindi bumalik yung 600, 650, 700 pesos per kilo. Ngayon 100 pesos per kilo, 80, 100, 120. Diyan lang po naglalaro ang sibuyas natin. Hindi nababalik sa 600, 650, 700, 750. Anong ginawa ni Pangulo? Action kaagad. Naalala nyo yung balita natin dito? Nueva Ecija. Pinatayuan kaagad ni Pangulo. 40 million worth of storage facilities. Dahil sa political will ni Pangulo, Naik, Cavite, binuksan po ang largest, remember mga kababayan, largest storage facility sa buong Southern Tagalog, Naik, Cavite po. Political will po ng Pangulo yan. Weak po ba yan? Tamad po ba yan? Inutil po ba yung ganyang klaseng presidente? Nagtatrabaho po si Pangulo. Kaya sabi ko sa inyo, hindi po magsasawa na ibalita yan. Kahit ang dami pong bumabanat sa atin, sasabihin, tuta ka siguro na bayad ka siguro Guys, mga kababayan, minsan lang tayo sa mundo, di pa tayo magsasabi ng totoo. Diba? Gumawa na lang tayo ng tama. Gumawa na lang tayo ng tama. Pambihira talaga yung mga to. Diba? Ma'am Lily Ragasa, ayan. Aloha, Sir Joshua and Ma'am Divine, PH Vlog. Good afternoon. Ma'am Yuri Sasaki. Sana nga po gumanda na ang agri sa Pinas. Ni-improve na po ngayon ni Pangulo. Ma'am Yuri, ayan, sa Japan po to sa Ma'am Yuri, Ma'am Cecil Ses Mendoza, good PM po. Wow, gandang balita. Sa atin lang po sa Pinas kawawa ang ating mga farmers. Dito po sa Japan, farmers ang mayayaman. Totoo. Thailand, Vietnam, mga kababayan, mga lugar na kung saan nag-aral pa po yan sa ating IRI, International Rice Research Institute, during the late President Marcos administration. Pero ngayon, anong nangyari? Tayo pa ang nagturo sa kanila dati. Ang nangyari ngayon, tayo na ang nag-i-import sa kanila. Nakakalungkot po na katotohanan yan, mga kababayan. Nakakalungkot. Sa Facebook po, basa tayo ng mga comments. Sir Erickson Emor Sayer, good PM Sir Joshua Corpuz, shout out naman dyan. Watching from Banga, Aklan. Solid Aklanon, puro Marcos loyalist. Te, gandang hapon sa inyo de ahaw. Sa Aklan, taga-Kapis ko. Timetes Tamayo, yes. And Sir Gabriel Cocharo, hello idol, I'm support your live. Ayan. And good news yan. Ma'am Jeleno Aristales, hello po idol, shout out po kay Ray Kabahugbugan. Yan. Hello po idol, pa-shoutout po. Yan. Good job Mr. President. Basta tuloy mo lang ang pagsuporta sa PBBM administration. Yan po. Kami, tropa namin. Kami ni na Robert, mga kababayan. Eh, talagang si Robert, tandem ko talaga yan eh. Parang partner in crime ko talaga yan. Oh. Thank you, Janelle, for supporting our President Bongbong Marcos. That's my President. Good job, President Bongbong. Yan, sabi na Ate Mads. Yan po, mga kababayan.